What's up mga kaigan? Nandito kami sa bahay nila Patrick sa Maduaw. Ito si Lee at Patrick. Hello, magandang gabi. Pupuntang kayo ngamin sa CR dahil umiihi na si Lee. Tara, let's go guys. Let's go guys. Go. Ang dilim-dilim pero kaya pa rin. Ang dilim-dilim. Hindi namin makita si Patrick. Oh. Hello po mga Hello mga kaigan. Pupunta na kami sa CR. Okay. Dito na po kami. Pasok. Pasok. Ang daming mga Paniki! what's up? Ito po yun. Ito. Oh. Sige, oh, mo po? Start. Oh. Yan. Sige na, hit part. Umiga na. Umiga na part. Ina part. Sige part, iwan ka muna namin part. See you. Dito muna mga namin. Hello guys. Pupunta kami sa kaibigan namin si Jana at si Carlos. Mukhang busy sila sa ilang ginagawa. Ali, tignan natin guys. Ali. Hello, what's up? Good morning mga kaigan. Good morning mga kaigan. Ito po si Jana at si Carlos. Good morning kaigan. Tagiyan na cellphone. Uy, ako na cellphone. Gabing-gabi na mga kaigan. Kitang-kita nyo. Oh, pero siga pa rin mga Christmas. Mga Christmas lights namin. Woo, party lang mga kaigan. Kaya pa natin. What's up? Hello mga kaigan. Gising pa kami. Gulat kayo no. Dahil busy ang aming mga kaibigan. Dahil tumawag siya sa kanyang Baby Love. Woo! Stay strong. Okay. Palikan na dito pareng Lee. Tapos na ako. What's up? So, ito na si pareng Lee. So ayan mga kaibigan, bumalik na ako dahil nakalimot ko. Sige mga kaigan. Kita nyo to. Christmas Oh, balls. woo! Mga Christmas balls. Ang dami nila. Oh, Pakita ang color. meron pang tag. Pakita Meron pang tong mga tag. Tag maybe. Tag maybe. What's up? Ganyan ka. Buraot. Pambula lang ang aking kaibigan. Ito po ang mayari. Swagger. Broken hearted po Swagger. yan. Dato. Oh, ito, lalabas ako mga kaigan dahil surveillance natin ang mga Christmas lights natin para ito mga bulak natin dito mga kaigan. Mga kaigan, nakita nyo to.